Ang bilis ni sir. Uy, mukhang mahirap. Mukhang mahirap. Yun. Gate. Alright, safe. Diretso lang, diretso. Op. Woo! Grabe. Nice one, bro. Yeah. Good. Sige, wall nyo lang, wall. Okay, boys. Nice one. Wall. Woohoo. Bro. Hi. Oh, si Idol Jackson. Yeah. Oh, si Sir AJ. Yahoo! Si Sir George. Alright. Dami. Ang saya. Yeah. Let's go. Yeah. Dami. Yahoo! Ay, nakakatakot. Op, ya. Ay, grabe oh. Woo! Woo! Op, ya. Woo! Okay, una kayo. Una kayo. Una kayo. What? Sige, una lang kayo. Sige. Wala na. No? Sige. Ako na? O, sige. Ako na. Hirap dito ah. Pinauna ko na sila mga kapadyak. Kasi matumbok nila ako sa likod. Hindi natin kaya silang sabayan. Ha! Grabe na to! Grabe na to! Sir George! Grabe! Grabe na to! Woo! Ayun oh! Ayun oh! Woo! Ukod! Bye. Sige. Yeah! Mga idol. Si sir oh. Napagod niya. Kakaukod. Yo, what's up? Shout out nga pala sa ano ko, sa asawa ko na pinayagan akong mag-join dito sa Yeah. Yeah. Hey, I miss you. Sayang di tayo nakakyat dun sa tower. Nakatatlo ako. Nakatatlo pala ako, tatlong down. Woo! Ay, napatan po sa amin. Yeah! Ayos!
Sila yan! Wait, nakalak to. Hey boy! Mga sir. Happy Valentine's! Alright, patikim pa lang yun! Patikim. Ang malupit na patikim. Ang sir. sarap! Laspag pero di wasak! Shout out, Chikero! Bukas, kita-kit. Bukas, kita-kits tayo kasama natin si Freddy Kapadyak. Yes! Sarap! Sarap. Napalaban. Pagod na umakyat. Tignan mo yun, sir, oh. Doon pala tayo Hindi ko akalain doon pala tayo. Doon pala yung binaba natin dito. Grabe! Woohoo! Si Sir Leo. Ayun yung pinanggalingan. Woo! Haha. Yehoo! Idol! Sir EJ! Woohoo! Yeah! Ayos! Surprise! Sir, ingat! Sir George! Yeah! Ride safe! Ride safe! Woo! Idol! Sir EJ! Yuhuu! Yeah! Ayos! Sir, ingat! Yeah! Buti na lang malilim. Wow, galing ah. Uy, rat. Nawala na ng bula. Nakakangawit sa tuhod. Woo! Nakakangawit. Sakit po. Sakit po.
Dati kubo-kubo ang magbagatan eh. Wow! Ganda nga! Okay tayo mga kaibigan. Maghintay tayo. Diretso. Una ka sir, una ka. Di ko kabisado. Una ka. Sige. Yan, sinusundan po natin si Sir Edgar. Dito. Sir, mauna na kayo. Para makuha na sila. Diretso lang yan, sir. Kumakain tayo ng alikabok. Hindi natin kayang sabayan. Woo! Sarap nang makapag-experience ng ganito. Woo! Sakit na ng tuhod. Nakawit na yung tuhod ko. Ayun o. Ayun. Inulang. Inulang. Sakit na yung tuhod. Yung nakatayo ka palagi. Baka ba ito, sir? Baka ba? Nga. Pahinga muna tayo, sir. Gusto nyo. 1. Go. Uy! Close rock. Woo!
Pahinga muna saglit yung tuhod. 1 minute. Yung tuhod ang nakakangawin. Ganda sana pag may drapo tayo. Hindi na nakaka-relax eh. Na laging okay. Let's go! Hoy! Hoy! Woo! Sarap! Sarap! Ang sarap, sir! Palit bike na to. Ang sarap! Sir! Sulit! Wait, pag nanganong group na to. Ah! Hopya! Ingat lang tayo! Hop! Loose! Hopya! Grabe! Nakaka-nervyos! Ibang dinaanan natin. Yeah. Wrong way. Wrong way. Doon na. Pwede rin dyan. Pwede rin dito. Okay. Woo! Napapalaban tayo sa enduro. Woohoo! Ahon mo nun! Sige, ukod. Alalay lang din ako. Sige. Sundan natin mga hardcore. Yuhu! Ang sarap. Ang sarap manervyos. Grabe naman ang bibilis ng mga ito. Bangin.
na ako dito mga kapadyak. Huwag natin sabayan. Delikado ako dito. Ayoko pang masimplang. Okay, rocks dito oh. Paunahin na lang natin sila. Ayokong bilisan. Ayan. Oh, bakit? Ay. Yan. Ano tayo lang. Ingat. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. May pilay ka? Wala? Wala? Tingnan mo ah. Woo! Muntikan na dito mga kapadyak. Ayos lang, may sali yun. Nakapagalitan ka ng magulang mo. Muna ata kayo na oh. Hindi, okay lang. Ayoko yung mabilis. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Kalalay lang tayo mga kaibigan. Ho! Oh, yeah. Grabe na. Pahirap ng pahirap. Pahirap ng pahirap. Oh.
Pulbos. Pulbos. Ha, pulbos. Ah, ha, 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 ha. Hop! Hop! Sana yung rat. Ah. Kumain ako ng alikabok. Woo! Ayan. Oh. Ayad lang. Oh, yeah. Oh, yeah. Ay, itong mahirap ah. Whoop. Whoop. Sandali. Pulbos. Pulbos. Woo! Pulbos mga kaibigan. Hopya. Oy, nangyari. Ah, tay. Woo! Wala tayong goggles eh. Hop, hop. Pudikat. Ayos lang, dati pilay mo. Awan. Anak sumarno ta pulbo. Yung mga balat ko. Para mo pag nag-stretching ka, bigla. Napinat, parang napinat. Sige na nakapaya sir. Okay na lang sir. Pahinga ka muna. Maraming mga simplang mga kapadyak. Pero ayos lang sir. Ayos lang. Part of the day. Grabe dyan eh pulbo. Part tayo na lang. Oh, tingnan mo naman yan kataas pulbos. Pulbos trail dito. Mga balat ko. Oh, ride safe mga kapadyak. Marami nang nasimplang. O din, kailangan daan-daan lang tayo. Hindi pa tayo magaling sa mga ganitong bagay. Natakot ka na. Yan o, magpakakuyasyas ng tire. Hop! Hop ya! Woohoo! Woohoo! Sarap! Sarap! Woo! Woo! Ang sarap! Oh. Maraming nasimplang na. Mga hardcore, ingat!
Ingat lang mga hardcore idol. Yeah. Okay. Downhill mga kaibigan. Ingat lang ako kasi dami nang nangyari. Yeho! Yeho! Wali na po ako. Sige. Ako daan-daan din lang ako eh. Daan-daan din lang ako. Dito na, dito. Oh, wow! Wow din ito pag tayo ay nasimplang. Oo, tingnan nyo yung tunog. Mapapawaw ka. Yung mga hardcore na ang layo na. Kailangan balance lang tayo dito. Kaya lang nangawit yung tuhod. Grabe na itong ginagawa ko ah. Sige, una ka. Oh, sarap ah. Tanda lang tayo mga lodi. Mo idol. Bahala na ako sa linggo. Wala na tayong sinusundan. Oh no. Sa tuhod. Nangangawi yung tuhod ko. Woo! Downhill pa more. Sige. Parang patag lang ito sa GoPro. Kaya-kaya yan. Tuhod ko. Mali ang ating yan sir. Nasakit ito mag. Yan si sir. Hardcore. Sige. Wah! Team Chikero,
Yan o, hinahabol ko. Hop. Dito na. Mahala na akong mawala. River crossing. Oy. Dahan-dahan lang para hindi tumalsik. Yes. For the first time na nag-trail, nag-downhill. Hindi ako nag-uukod. Yun lang, nag-uukod sa ahon. Papunta na ito sa parkingan namin mga kapadyak. Babalikan daw namin to, sabi ni sir. Promise! Dadantang yun. Enjoy sir. Enjoy. Enjoy. Salamat. Sulit yung ahon. Enjoy. Oo, sir. Hindi ako naging sa ahon. Nag-enjoy ako sa pagkita. Balintang ko eh. Pero may tilas siya. Sabay lang.